Hello guys! I'm Jane. Welcome to my YouTube channel. Where you I will be. Isi-share ko po sa inyo ang munting kaalaman ko sa pagluluto. Lalo na sa mga ginang ng tahanan. Dahil tayo ang bida sa kusina. Okay mga amigas, ito ang first video ko. Dahil summer ngayon, kailangan natin magpalamig. Kaya gagawa tayo ng coffee jelly. My own version of coffee jelly. Okay? Keep on watching. Ito yung ating mga ingredients ng coffee jelly. Nescafe Black, 1 sachet of plain Gulaman, 1 pack of Nestle cream, 1 can of Alaska Evap, 1 can of Alaska Condense. 4 na tasang tubig, then ilalagay natin ang 1 sachet ng gulaman. Ito guys, yan. Okay. Nawing mabuti ang gulaman hanggat sa kumulo siya. Haluing mabuti hanggang sa matunaw. At ilalagay na natin ang ating coffee. Lalagay ako ng 2 spoon of coffee. Depende sa inyo kung gusto nyong tapangan pa. Pwede nyong nagdagan ang coffee. Next, maglalagay na po tayo ng 5 tablespoon of sugar. Ayan guys. Depende sa inyo kung gusto nyo ng matamis. Pwede nyong dagdagan. Mabuti hanggang sa kumulo. Ang first kulo lang niya guys, pwede na natin patayin yung para palalamigin na natin siya. Ipo-form natin siya ng coffee jelly. Kumukulo na siya. Pwede na po natin siyang patayin para palamigin. Ayan guys, sinasali na po natin ang coffee jelly hanggang sa tumigas siya. Babalikan po natin siya after 20 minutes. Yan mga amiga, matigas na po ang ating coffee jelly. Pwede na po siyang hiwain. Tapos na po ang paghiwa natin sa coffee jelly natin. Ayan, ilalagay na po natin siya sa pitchin o di kaya sa bowl kung saan komportable kayong. Ano na po natin ang ating coffee jelly. Yan. Bake. Una kong ilalagay ang ating Evap, Alaska Evap. Ayan. Uubusin po natin yung 1 latang Evap. Haluing mabuti. Susunod po natin ang ating condensed milk.
Ayan. 1 can of condensed milk. Ang last nating ilalagay ay ang Nestle cream. Ito na po mga amiga ang ating finished product ng coffee jelly, my own version. Maraming salamat. Thanks for watching mga amiga. Don't forget to subscribe my channel. Thank you. Bye-bye.